itong mga pelikulang ginawa natin, parang walang natututo. Mon Confiado, naniniwala ka pang may pag-asa ang Pilipinas? Makasaysayang araw po. Historic day to everyone. Ako po si Xiao Chua, historian of the Filipino story and the host of Xiao Asks. So today, we're going to learn about portraying Philippine presidents on film. Hala, simulan na natin. It's showtime! For the international audience, please introduce to us who is Mon Confiado. First of all, Prof. Xiao, thank you for having me. Filipino Story, thank you so much sa pag-imbita sa akin dito. Opo. Well, I'm Mon Confiado, Filipino actor. I've been acting for, I guess, more than 30 years. Wow. I've done 300 films, siguro sa mga TV series, thousands. Well, so you played both bad guys and also good guys, no? You're the villain we love to hate, di ba? Kaya nga you're known for your versatility, your method acting, yung ability mo to play so many roles. How do you internalize your roles? How do you do this? Marami naman na method actors, even in the Philippines, pero I practice that style. If my role is a fisherman, magpapaitim ako a month before our shoot. Pumupunta ako doon mismo sa laot with the fisherman. And I remember you told me about your role in the United States. When you lost your job there in the United States, that's the role. So Yes. before you went there, you actually went to the plane, hopped on the plane with very little money, without money. So you Zero can feel money. it. Zero money. Even credit card, I didn't bring Just imagine, anything. oh yeah. So that when you arrived in the States, you know how to I'm the play the character role. already. Wow. Pero yung film na yon, when we watch it, we were crying. You were so convincing It's in that role. entitled Stateside. Stateside. Homeless ako in the US. And I know some of our kababayans there in the States would relate to some of the things that you're going to see in that film. Yes. But now, I think you told me this, that you actually played all the heroes of the Philippines. Almost. Diba? In Yeah. theater and in film. Mariano Ponce in Jose Rizal Mariano film. Ponce, yes, in the Jose Rizal film. Macario Sakay in Supremo film about Bonifacio. So, you got the role of General Emilio Aguinaldo, no, in all the three Bayaniverse films, General Luna, Goyo, and now Quezon. How did you get that role? Actually, they called me and they asked me to go to TBA. Yes, yes. So, I went there. Meron silang side script na pinabasa sa akin. Tapos, during the time na busy sila, I memorized it. So, drop script ako. So, I got the role. Hindi mo ba na-realize that in the Bayaniverse, you're actually the central figure of every film? Like, yes, may mga specific heroes siya, pero nag-gravitate lahat dun sa role mo in history. Diba? Yeah. Yung Emilio Aguinaldo. Na actually, yung Bayaniverse, ang tawag dyan nung una ay the Aguinaldo Trilogy. Diba? So, how do you feel? Of course, you've got reactions about how you portrayed this hero. Yeah. Paano mo hinarap yung mga yon? Baliktad ang na-experience ko. Galit kami sa'yo. Pero, pa-picture. So, parang nakakatuwa. Pero, Prof, every time kasi gumaganap ako ng kontrabida, Right. hindi ko siya tinitignan as a villain Parang, Yes. until now, nakayakap ako sa character ni Aguinaldo Parang yes, dun sa story, people might think that you're a villain. Pero you as an actor, Hindi. humuhugot ka dun sa personality niya para Tama. balanse yung portrayal. Bahala na sila kung anong tingin nila sa character ni Right. Aguinaldo. Salamat. Maraming salamat. Naalala ko nga nung nagpe-prepare ako ng Aguinaldo for General Luna, lagi kong sinusulat, ano ba ang importante sa akin? Bayan, pamilya, o kapangyarihan? Bayan, pamilya, kapangyarihan. Lagi ko yan ina-absorb. Ano ba ang pinakamahirap na magiging desisyon ko? Di ba? Ang hirap kasi talaga, Prof, di ba? Presidente ka ng Pilipinas, gera. Right. May mga kumukontra sa'yo. I would like to ask you about two things that you did. Number one, you said na you went to visit the shrine of Mansion, Emilio yeah. Aguinaldo. How was that? During that time, naka-Emilio Aguinaldo cut na ako. Yung flat top. Tapos kung mag-aasta ako sa bahay namin, general, Yes. presidente. Correct. Pero ayoko siyang maging parang naninigas Kung Yung mapapansin stiff. mo ang Oo, atake yung ko stiff. sa nakaganon, naka-slouch, problematic. Correct, Di ba laging nakaganon, tapos nagkakagulo sila, General Luna. Ito na naman. Parang ganun na ang ano ko. Right. Ginawa ko rin siyang tao. Human. Human, Yes, yes. Hindi yung the usual Yung bayani ako. bayani, yung- Oo.
Oo, laging So, when I visited the mansion of Aguinaldo in Kawit, pinaupo ako doon sa Yung upuan table niya. niya. Nakahiga ako sa kama niya ng few minutes lang naman. Maghapon ako doon, lakad ako ng lakad. Pinifeel ko. Kasi hindi ko alam, how would I attack the role? Hindi ako mahilig sa history, Prof. During that time. So sabi ko, paano? Alam ko na. Sabi ko, ang personality ng isang tao ay makikita mo sa kanyang tahanan. Nagre-reflect ang personality. So kinuha ko yung atake ko sa General Luna doon sa mansion. Tahimik, pero napakaraming lagusan, napakaraming secret passages. Ultimong yung table niya. Merong Nabubuksan pupuntahan, pala no? yun para dun sa tunnel. Right, Di ba? right. Yung parang ang lalim ng pagkatao, ang lalim ng iniisip. Yun si Aguinaldo. Ganda. And even dun sa ending ng General Luna, Prof, sabi ko, nagsisinungaling ba si Aguinaldo? Siya ba talaga nagpapatay kay Luna? Hindi ko alam. Makikita mo sa kamay ko habang nagmo-monologue ako sa ending, ang tension nasa kamay lahat. Si Luna ang pinakamahusay kong general. Si Luna ang pinakamahusay kong general. Bakit ko siya ipapapatay? Kung gusto ko siyang ipapatay, pwede ko yung gawin sa gitna ng digmaan. Di ba? Pero yung sa kamay nakikita Oo, yun. parang totoo kaya sinasabi niya kasi Gaganon nandito din. lahat. Kulang na lang gumanon eh. Oo. Tama. So, yun yung mga atake. And every time I speak, tumitingin muna ako kay Mabini, kay Epi Quezon. Oo nga, napansin natin yun. Walang ang usapan yun with Epi ha, titingin muna ako. Kasi siya ang brains of Katipunan, di ba? Of the revolution, Parang yes. meron siyang approval. Oo. Titingin din si Epi Quezon. Basta magtitinginan lang kami, tsaka ako siya i-deliver. Wow. We learned not just about presidents and all, pero yung acting, di ba? Now, as an actor, can I show you some of my impression of Sure, Philippine presidents? sure. Maybe you can tell me how to capture the Aguinaldo. Yes. Kasi for example, my countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Ayan. The proclamation of martial law is not a military takeover. And then, ito naman yung isa. 3 years ago, I left America in grief I left America in grief to bury my husband, Ninoy Aquino. Ganun. And then, kaya natin to. Kaya natin to. What's the point? What's the beef? We have no more beef. We have only fish. So therefore, peace with you, all Filipinos, fellow countrymen. Kaya natin to. Tapos tatalon siya, di ba? Isa, dalawa, tatlo. Tapos, mga minamahal kong kababayan, I was so anxious to protect my votes. I am sorry. I am sorry. Pinagsisisihan ko ito ng lubos. Meron na tayong roll-on, roll-off, Maynila hanggang Mindanao, isang sakay lang. Anyway, hindi, pero Galing mo, galing mo, Prof. if you want to capture the leader's essence, the leader's voice, how did you try to do it with Aguinaldo? Ang mahirap kasi dito, Prof, medyo limited ang material na pagbabasihan mo. Right. Kahit sa YouTube, isa lang yung parang nag-i-speech siya na mahaba dun sa balkonahe. correct. Nalito lang ako kasi medyo matinis. I take pleasure in sending the following greeting to the United States and to the world at large. Sabi ko, baka hindi ganito ang boses nila. Baka mono lang kasi Baka yung... dahil sa Oo, adjustment hindi dun sa high-tech ang oo. So parang sabi ko, hindi ko na masyadong ititinis kasi baka mag-OA. Ginagawa kong mukhang luma yung boses pero hindi siya natural. Oo, tama. Ang aking characterization kasi, Prof, nagsisimula sa isip, Correct. sa puso, at physical. Kaya ang makikita natin dito, portraying actually presidents is not what I am doing. Kasi yung ginawa ko, yun ay parang gumagawa ka ng caricature. Pero yung paggawa ng films sa history, hindi siya caricature. Oo, Kasi pag ginawa mo yan, parang isang buong pelikula, gumaganyan Oo. ka. Parang Alam na ginagaya mo na. yes. So, ang importante sa akin, yung laman ng isip ni Aguinaldo Yeah. during that time. So now, with this new film, Quezon, that is now showing in Philippine cinemas, ano yung in-expect nila for this character of Aguinaldo in Quezon? Karamihan kasi, Prof, na familiar tayo ay noong panahon ng revolusyon. Right. Aguinaldo, nakipaglaban siya sa mga Kastila at sa mga Amerikano. Pero after nun, ano ba ang ginawa ni Aguinaldo? Nasaan ba siya?
Dito nyo makikita sa Quezon. Nasa history naman natin, alam naman natin na naglaban sila ni Quezon para sa pagka-presidente ng Commonwealth. Iisa lang naman ang layunin nilang dalawa, ang kalayaan. Pero magkaiba ng strategy. Makikita mo na ang difference. So, abangan nyo yan sa Quezon. Walang personalan. You've acted Aguinaldo in the Bayaniverse films, di ba? Pero for you, what is a bayani? Yung bayani naman, Prof, para sa akin ay walang pinipiling panahon. Pwede tayong maging bayani ngayon dahil natuto tayo doon sa mga bayani noon. Napaka-importante talaga ng kasaysayan eh. Right. Kumbaga yung identity natin, nagturo sino ba tayo, paano ba nabuo ang ating lipunan at kultura, pwede siyang maging inspirasyon para maging bayani tayo ngayon. Para hindi na natin gayahin yung pagkakamali nila. Yung pagkakawatak-watak. Right. Diba? Na noon pa, sa kasaysayan, nangyayari na. Ngayon, iba-ibang partido at Correct. grupo na hindi magkasundo-sundo. Pwede tayong tumingin sa mga nangyari noon sa kasaysayan at mga bayaning yun eh. Kailangan tayong mag-ambag ng kaya natin para sa ating bayan. Ito yung last question natin dahil napaka-insightful ng interview ko with you. As an actor who played one of our patriots, si Aguinaldo, what is your Filipino dream? Ano yung dream mo para sa Pilipinas? Pagkakaisa siguro, Prof. Sabi ko nga, itong mga pelikulang ginawa natin, itong General Luna, Goyo at itong Quezon, ay parang walang natututo. Hindi nga kasi masyadong pinapansin ang kasaysayan. Magmula noon hanggang ngayon, ganito pa rin tayo. Kasi nga, hindi tinignan ang kasaysayan, hindi masyadong binigyan ng importansya. Hindi tayo natututo hanggang ngayon. So ang dream ko, sana pag-aralan pa natin, matuto tayo sa kasaysayan para mamulat yung isipan natin na noon pa man nangyayari na to, bakit ba hanggang ngayon nangyayari pa rin? Mon Confiado, naniniwala ka pang may pag-asa ang Pilipinas? Meron pa, Prof. Malaki pa. Di ba? Pinapakita natin yan every time na nagagalit ang mga Pilipino eh. Nagkakaisa eh, di ba? Right. Pag yan, nagbayanihan, kahit korupsyon, kaya natin yan tanggalin. Lahat ng mga maling pinuno, kaya natin yan tanggalin. Napakaganda nung quote ni Quezon, Prof, di ba? I rather have a country run like hell by Filipinos Pero hindi lang pala yun. than a country run like heaven by the Americans. Because if it is our government, we can change it. See? Di ba? Pag nangyari yun, di Diba? palayasin. Palayasin natin. Oh, napakaganda, Prof. Pero yun, thank you so much. Thank wow. you. Ako, I learned a lot. Thank you so much. Of Thank course, you. as always naman. Yan. Natututo ako sa inyo at napakaganda ng show. Mga kababayan, Mon Confiado. Thank you so much. So, yeah, that's it. Please watch Quezon. At syempre, iikot ang Quezon International screening yan. Marami yan. Yeah, sa ating mga kababayan sa States, sa Yes, Europe. iikot. Antay lang kayo. To learn more about Filipino history, culture, lalo na sa ating mga kababayan sa buong mundo, please like, share, and subscribe to our YouTube, TikTok, Facebook, and Instagram pages at The Filipino Story and also PBA Studios for more information on the film Quezon. So muli po, with Mon Confiado here, ako po si Xiao Chua. Yan po ang Xiao Asks. Salamat po.